Joe! Give me one job! Ito na po yun, pre. Lagyan mo lang siya, pre. Dito, pre, dito. Lagyan mo lang dyan. Lahat na yan. Ano po, ano susunod? Doon ka lang, baka makita ka ni engineer. Sige ka, pre. Pag may kailangan ka, pre, tawagin mo lang mo, pre, ha? Okay, pre. Hey, you! You! Hey! You! Sir. Good morning, sir. Hey, man! Why are you slowly walking, man? That is target, man, huh? Why are you slowly? Faster, man! Faster! Shit, man! Grabe naman to, sir. Tatargetin niya ang araw. Grabe. Asintado. Sige, sir. Tutulungan kitang tatargetin ang araw. Hey! Faster, faster! No more talking! Faster work, man! Faster! Faster! Christian! Punta ka rito. Tutulungan natin si sir na tatargetin ang araw. Grabe to si Sir, oh. Tatargetin niya ang araw. Pag tatargetin niya ang araw, eh, puro na lang gabi. Oh, sige. Tutulungan natin. Pupunta na ako riyan. Hintayin mo ako. Tutulungan natin si Sir. Meanwhile, Asa ka tabalik ang mga itaglaing trabaho ron na? Mana to project ha? Mana. Friends! Oh, friends. Renzo? Alay ka. Lagi ko kay ngita og trabaho kay wala akong kapalit og lami. Ang asawa na may lami akong tilawan. Wala ako ng trabaho diha. Mao bitaw na abi to trabaho diha pero agency man na. Kunya layo man tong 20. Tuwa man dito ang Crown Agency. Kung musulod kang trabaho diha, adto man kanito mga apply. Apo di oy. Taka-taka man lang ka. Kana Crown Agency do. Hotel na. Dili na applyan ng trabaho. Taka-taka man lang ka. Oh, tuod no hotel din ano? Tay nalimot ko naka-check-in mo ko diha sa una ding hotela. Sikat man agod Crown Agency. Nagtuo man ko kung maoy agency ana diri. Mao bitaw. Di maayo ah. May pay una kang apply dito kay ug madawat ka. Usunod lang minimo. Tanaw ka na mo kung dawaton magyukas trabaho dito. Ana na lang. Ay mauwaw G. May pay kay mo una dito kay may kamo diskarte ba? Sunod lamig maka sunod na ka. Kaya mo anda mo ng bibita. May paji. Ikar si una nga to. Sa diri sa tapok na to, ikar may bagabagag naw. Doon lang sa nga to, dahil gumani mo kuha nito sa balita. Sa balita ba? Doon lang balik diri. Kay, kinanglan sa mo trabaho biya. Ay mo go kay ang importante makasuod ang trabaho. Ay mag-uuwa kun mo ana gud nya. Nga apply tag trabaho mag-uuwa pag mo di mo madawat ana dayon kay mag sus mag-ukoy pa mga to. Ya sige kay ako na lang mo kuan ito. Ako na lang bahala ninyo nya madawat ko. Anhion ta mo or panitilan ko ninyo kung madawat ko nya. Sunod lang muna ko. Ana na lang para dali ra, no? Dali ra no. Sige. Nya paabot lang mo di ha. Sige. Kay mo adto ko dito. Sige. Ya lang mo. Ako ang testingan. Oh, balik ka na yung mga daw, puti. Asa ka mga pre? Ano pre? Ano sinasabi mo? Di kita maintindihan pre. Di ako nakakaintindi ng Bisaya. Tagalog ako pre, Tagalog.
Galing akong Tondo. Tondo, Manila. Matigas to, pre. Puta, Tagalog pala itong mga trabahante dito. Dami siguro na yung Tagalog ko dito Amon ginatrabaho nyo. Wala ginanaga, nagdugay na. Ano pre, Manila rate dito pre? Hindi, pre. Hindi Manila rate dito, pre. Pag sa Manila ka nagtrabaho, pre, tawag doon Manila rate. Pero dito ka sa Cebu, Cebu rate. Hindi katulad sa Manila, Manila rate. Nasa Cebu tayo, pre, hindi sa Manila. Kaya tawag dito, pre, Cebu rate. Hindi Manila rate. Puta pala na pag dito sa Cebu ng Siburit palang bigay isang amo nyo, no? Pero pag Manila rate yung bigay. Pero okay lang siguro, pre, pag tanggap po dyan ako sa amo nyo. Plano mo palang mga plano ng trabaho, pre. Saktong-sakto. Nandyan ang mayari. Tandaan mo. Yan, origin yan. May hari pala dito? Oh, puta, may hari palang dito sa construction nyo, no? Sige, puntahan ko, pre. Sige, puntahan mo. Ito, halik mo. Sir! Ikaw yung hari dito? What? What? Siya may tawhana, mangita, mag-what? Pre. Hindi yan hari dito. Yan yung bayari dito ng construction. Ano, pre? Puta pala, oh. May ari pala itong ginanghambal sang uwat, oh. Puta, hindi ako marunong sang English, oh. Balikan ko na lang yung tama ko. Pagka marunong sila mag-English. Sige, pre, salamat, pre. Puntahan ko lang yung mga kaibigan ko ron. Sila ang pag-shopping ko dito sa may-ari. Sige, cut. Pre! Pre! Balik ka lang, oh. Akong kaibigan ko. Ay! Patay, di wala ako eh. Tapos English ang tag-iya. English to yung tag-iya. Yung ginang-inan ko nga. Pagitaon ko nun akong hari. At ko kung anak itong usang, hindi pre, may ari yan. Di hari. English. English? Oh, di ko, kamu dito, di ko ka maumo English, Kamu lang ato ka. Ya, kung balawat mo dito. Di sakto lang, tuduan lang ka na mo. Pero kamu na lang, oy. Di ka na. Tuduan lang ka na mo. Ikaw lang may bagabagad na. Sige. Kung sa may English na ka na, mangayo tayo ng trabaho. Bukusa lang. Mangayo ang trabaho. Mangayog trabaho. Give me. Give me na. Sakto girens. Kay nang mangayo mo yung trabaho. Give me. Dayon. Usar mo yung trabaho imong panon pangayo no. Kaya ang English anang trabaho, job. Na sumpay na ni Moje nga. Give me. Ginagawa mo. Give me one job. Give me one job. Na siya. Give me one job. Ang tuod no nya, Amerikano ra ba to nga? Ito man nga Amerikano. Sa may tawag na ko anak. Sayuna ka na. Sayuna na. Oy. Kamanday ka na mo naglaaga nga. Ingnon mo hijo. Mo na. Mo na kasi nga. Hijo. Give me one job. Ang tuod no. Nya, balikon ta mo diha kung madawat ka sa trabaho nga to ha. Paniti ilang ko niyo nga. Tanawag inyo murag pasada ko dito. Dawat na ko anak. Ha? Sige. Nya, kari ko diri. Sige. Hey Joe, give me one job. Hey Joe! What? Joe, give me one job. What did you say, man? What? Joe, give me one job. What did you say? Give me one job. No problem, man. Oh yeah. One job, man. One job. Why? You're saying, man? You give one job, man? One job, man. One job. What's up, mga kahit? O karon di mga kahit na may shout out. Why no? Shout out din sa kwan.
Bombster Kill Group from Dalagit, Cebu. Nila ni Kwan, Bombster Kill Blind, og ni Bunskill, Jumpski, Rumble Kills, Rap Skill, Janski, og ni Kwan, Bombski, Jan Mike, og Rindals, Mike, og ni Rhymes Maglas. Shout out! Og ni Kwan Emily Bung Hanoy, shout out! Og sa Kwan, Bantayan Biners, support sa mga ilang video. Og sa Bukid Barcadas, please support them guys. Oh, please do support sa mong video no. Click the subscribe button and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bago naming video.